Kaya nga, sabi ng Bible, yung maturity, maturity, isip natin ang ide na ng maturity. Kung magaling sa Bible, wow, yan ang Christian. Pero nakikipag-away sa lahat na hindi nag-agree sa kanya. Hindi ba bang love? Hindi. Sabi ng Bible din ninyo, kahit napakahusay mo na, kahit na ikaw na ang pinakamagaling, sabi ng Bible, if I speak with the tongues of men, can you imagine you know the languages of all men, you, you have the tongues of angels, but do not have love, I become a noisy gong or a panging symbol. Bisa na, hindi natin na, uy, Christian niya kasi ang galing sa Bible. Hindi yun. Sabi ng Lord, maingay ka lang para kang pompya, ang, pompia, ang ing ingay mo, walang kwenta yan. Ang sabi ng Lord, tinan nyo, if I have the gift para of daw, prophecy, wala daw pag-ibig, para daw po, Pompiang, isukat gamitin mo yung talata, hindi mo naiintindihan. <laughs> Nakakatawa naman ito mamang ito. Hindi mo naiintindihan yung talatang ginagamit mo eh. Yung sinabi ni Pablo, even if I speak with the tongues of men and angels, but have not love, I am become sounding brass or a clanging cymbal. O, para kang pompiang na maingay, Dal dal ka lang ng daldal, -dal, wala ka namang pag-ibig. E ano ba yung pag-ibig? E pagka mali, pupunahin mo yun ang pag-ibig. Aba ikaw naman pala ayaw mo nang napupuna. Sasabihin mo, inaaway ang lahat ng hindi nag aagree Hindi E di ayaw mo palang mapupuna. Hindi mo alam yung true love. Hmm? Ang true love, pinupuna yung mali, ikinukorek yung mali ang pag-ibig maging walang pagpapaimbabaw. Kita mo, de yung palang iyong pag-ibig na natutunan ay eh, paimbabaw. Kasi sabi mo, pag inaawa yung hindi nag agri eh, walang pag-ibig. Ah, hindi mo kayang tindigan yan. Si Kristo kasi at ang Diyos, kaaway sila ng lahat ng mali. Si Kristo, kaaway ng lahat ng mali. Parang si Satanas, kaaway naman ang lahat ng tama. Hmm? Kaaway talaga yan eh. Kaya nga ang kahulugan ni Satanas eh, number one kaaway. Yun ang kahulugan ng salitang Satanas. The arch enemy of God. Number one kaaway ng Diyos. May away talaga. Ang Diyos nga nag-umpisa niyan sa Eden eh. Nung naloko nung ahas, o ni Satanas si Eva, sinabi ng Diyos, pag-aalitin ko kayong dalawa, ikaw at ang babae. Pag-aalitin ko ang binhi mo at ang binhi ng babae. Ang binhi ng babae dudurog sa ulo mo. At ikaw naman ang dudurog sa sakong. O, makakadurog din si Satanas. Sakong lang. Yung sakong dead cell yun eh. Walang silbi masyado yung dead cell eh. Pero yung binhin ng babae at ang iglesia, dudurugin ang ulo ni Satanas. Ano ba ibig sabihin ng pagdurug sa ulo? B pag din dinurug ang ulo, hindi pwede yung haplos-haplos -ha ha -ha ka. Ay kapatid, mali ka dyan. Pero ginagalang kita. Pero mali ka diyan. Ganun ba? Pagdurog. Para madurog mo ulo ni Satanas, kailangan talaga yung mabagsik na salita. Tapos sasabihin mo, walang pag-ibig. Ang Diyos ang may sabi niyan eh. Wala bang pag-ibig ang Diyos? Pag-ibig nga ng Diyos yun, dapat madurog ang ulo ni Satanas. Basahin natin sa Roma. Ang dudurog diyan yung tunay na iglesia sa Biblia. This is 620 ng Roma. At si Satanas, ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa. Ang... Nyo, sabi ng Diyos sabi, sa iglesia, sa iglesia ng una, si Satanas dudurugin ng Diyos ng kapayapaan. Si Kristo yon, Dudurugin niya Satanas sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa, sa ilalim ng paa ng iglesia. Ang totoo madudurog ng Diyos at ni Kristo si Satanas. Durugan yan ni. Eh. O, baka sabihin mo naman, durugista ako. <laughs> Salita ng Diyos yan. Ikaw ang siya ang dudurog sa iyong ulo. Madudurog ang ulo ni Satanas ng iglesia o ng binhi ng babae na si Kristo at ang iglesia. Hindi mo alam yan sa lagay. Eh. Kung alam mo lang yan, sasabihin mo, inaaway mo eh kayo, hindi nag-agree sa'yo. Pag mali, dapat talaga awayin mo. Ituwid mo. Ituwid mo yung mali. Magsalita ka laban sa mali. Gaya ng ginawa ni Kristo. Mga eskrib at mga, mga ano kayo, mga sinungaling kayo, mga bulag kayo. No? Pinapaputi nyo yung labas ng libingan. Ang loob, puro naman mga uod at mga kasuklam-suklam malinis ang, ang, inyong saro sa labas pero ang loob puno ng dumi. O, okay, kita mo? Ina, kayo mga bulag na tagaakay, mga, is, mga iskrib at mga parise, da daidain talata. Ibig sabihin, inaaway sila ni Kristo. Eh. walang pagmamahal si Kristo. Tamo? E di ginagamit mo yung Biblia mo, hindi mo naiintindihan. Natin yung aral niyang, Christ Commission Fellowship na yan kung nasa Biblia. Yung mga miyembro, makinig kayo. Huwag kayong papabawal sa pastor nyo. Palagay mo, galit ka sa akin. Sige, magalit ka na lang kapatid. Pero pakinggan mo yung sasabihin ko nasa Biblia. Hindi tinuturo sa'yo ng pastor mo eh. Kasi yung pastor mo, nagpapakunwari, siya may pag-ibig, hindi siya nang aaway. Ako raw, walang pag-ibig dahil inaaway ko raw yung hindi nag aagree Eh pag hindi ka talaga nag aagree sa Biblia, aawayin kita talaga. Ibubulgar ko ang kalwa, mo. Pagka nagtuturo ka ng iba sa nasa Biblia, yun ang tunay na pag-ibig. Hindi nagagalak sa kalikuan hindi nagagalak sa mali, kundi nakikigalak sa katotohanan. Yan ang tunay na diwa, ang tunay na pag-ibig na nasa Biblia. Pag mali, hindi ka hasang ayon. Hindi ka magagalak, hindi mo ikakatuwa yung mali. Magagalit ka talaga sa mali. Yan ang tunay na pag-ibig. Tandaan niyo po ang talata, mga kapatid. Roma 12.9, tapos unang Korinto 13, at ang versikulo ay 4 hanggang 6. Yan ang tunay na diwa ng pag-ibig. Pag mali, hindi ka kukumporme. Pupunahin mo mali. Gaya ng ginawa ni Kristo. Pinuna niya ang mga mali. Inaway niya yung mga mali. Kaya nga siya pilako sa krus eh. <laughs> Napikon yung mga kaaway niya eh. Bakit ba si San Esteban? Eh, binato hanggang mamatay. Eh, kasi yung mga mali, pinuna niya eh. Nakipagdiskusyon siya doon sa mga sa mga sinagoga ng mga Libertino, Sirineo, Alejandrino, taga Asia, nakipagtalo sila kay Esteban. Inatake ni Esteban yung kanilang mga pinagagawang mali. Ano nangyari? Di sila makalaban kay Esteban sa Biblia. Ang ginawa, binato na lang si Esteban. <laughs> yan. Yan, dapat alam ng mga ngaral yan eh na talagang hindi mo papailalim yung katwiran ng Diyos sa katwirang inimbento lang ng tao. Pag mali, pupunahin mo. Yun ang sinabi ni Pablo. Ang nagkakasala, pangusapan mo sa harapan ng lahat upang ang iba'y mga takot. Nasa Biblia kasi yan eh. 5.20 ng unang, ng unang Timoteo. Sila na mga nagkakasala ay paalalahanan mo sa harapan ng lahat upang ang iba na may mga takot. Ka nagwawalang hiya, gumagawa ng hindi tama, paalalahanan mo sa harapan ng lahat. No? Sa harapan ng lahat. Kaya nga ako binabanggit ko kayo eh. Kasi kayo nagumpisa eh. Utos kasi ng Diyos yan sa mga ngaral. 58.1 ng Isayas. Pakinggan nyo. Humiyaw ka ng malakas. Huwag kang magpigil. Ilakas mo ang iyong tinig na parang pakakak at iyong ipahayag sa aking bayan ang kanilang pagsalangsang at sa sangbahayan ni Jacob ang kanilang mga kasalanan. Humiyaw ka, sumigaw ka. Ilakas mo ang tinig mo parang pakakak. Ipahayag mo ang kanilang pagsalangsang sa aking bayan nakikita mo, panluloko, pandaraya, pagliligaw, dapat ipahayag yan, utos ng Diyos yan sa mga ngaral na sa Diyos. Talaga ipapahayag mo yung mali na ginagawa nila. Yan po ang ginagawa natin eh, mga kapatid. Wala naman tayong masamang intensyon eh. Sabi ko nga sa inyo, alam ko kasi maraming magagalit sa akin pag sinabi kong mali yung binyag ng katoliko. Wala naman bayad ang binyag sa Biblia pag sinabi kong mali yung, yung limbo, bibinyaga ng bata kasi pag hindi bininyaga, pupunta raw sa limbo. Pag sinabi kong mali, kasi talagang mali yun, wala sa Biblia yun. Inamin nga ng Papa sa Roma yan, eh. hindi naman totoo yan limbo eh. Eh marami nang galit sa akin. O ngayon, eh ano ba kung magalit kayo? Basta marin, marinig nyo lang yung totoo. Okay na ako noon. Kahit itakwil nyo pa ako, basta... Huwag lang kayong gumawa ng masama, sabi ni Pablo. Tinanin niyo itong pagmamahal ni Pablo sa tao. Sabi niya dun sa ikalawang Korinto, 13.7. Pakinggan niyo mga kapatid. Ngayoy idinadalangin namin sa Diyos na kayoy huwag magsigawa ng masama. Hindi upang kami mga kitang subok, kundi upang gawin ninyo ang may karangalan kahit kami maging gaya ng itinakwil. O kahit itakwil mo pa ako, kapatid, kagaya ng mga apostol, kahit na itakwil nyo kami, ang aming layon, huwag kayong gumawa ng masama. No? Hindi para kami makitan subok, kundi upang gawin ninyo ang may karangalan. Kahit kami gaya ng itinakwil, no? palagay mo na, galit ka sa akin, okay lang sa akin yun hindi naman ako maaano kung magalit ka sa akin buong mundo. Lahat ng miyembro ng CCF magalit sa akin. Wala namang epekto sa akin yung magalit kayo eh, no? Pero ang akin ang intention ko, makita nyo na niloloko kayo. Dinadaya kayo. Hinihingan kayo ng ikapo. Hindi naman aral ni Kristo 'yan. Batas ni Moses 'yan sa lumantipan sa bagong tipan, ang batas, mag-aabuloy ka, magbibigay ka, kusa. Hindi ka didiktahan ng kahit na sino. Magbibigay ka ayon sa pasya ng iyong puso. Kaya lahat ng iglesia ang nagkukuha ng ikapu ngayon. Sa demonyo yung mga iglesia na yan. Hindi naniniwala kay Kristo. Sabi ni Kristo eh, Aral ni Kristo magbibigay ayon sa pasya ng puso. Nung nagbibigay, hindi yung binibigyan ng magpapasya na pagka hindi binigay yung ika po, eh, paparatangan mo yung membro mo, magnanakaw. Akala ko ba, sabi niyo hindi na kailangan ng mabuting gawa. Ba't kayo nangihingi ng ika po? Hmm? Pagka hindi nagbigay ang membro, eh, ang gagawin nyo, eh, papahayag nyo na ang hindi nagbigay, magnanakaw. Aakusahan yung magnanakaw. Eh, mahirap lang yung tao. Wala naman siyang pang ika Eh, pag hindi nagbigay... <laughs> Ito pa isa, pakinggan niyo to. Pagdating sa pagbibigay, baka may natanggap kayo, hindi kayo nag-touch. Mauubos niya ng blessing Sino sa inyo ang mga nagbenta ng bahay at hindi nag-touch? Nasa pangalit kayo. Sino sa inyo hindi kailangan ng Diyos ang bigay. Ang kailangan ng Diyos, tayas. Sa mong kawalang yan, yan. hindi lang kailangan ng Diyos yung bigay. Ang kailangan daw niya, tights. Kontra kay Kristo ito, anti-Kristo ito. Bakit? Abay, ang sabi ni Kristo eh, ah, iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Hindi naman sinabi, ang, nagbib, ang iniibig ng Diyos ay nag iika po. Hindi yon ang iniibig ng Diyos, nagbibigay na masaya. Paano sila kung magbigay? Otso tres ng ikalawang korinto. Sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpapatutuo ako, at higit pa sa kanilang kaya, ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Ayon, nagabuloy yung mga unang kristyano sariling kalooban. Hindi, hindi ikapo <laughs> Asan ngayon yung ikapu mo? Panahon pa ni Mueses yan eh. Pero mo ayaw kayong um umalis sa ikapu dahil malakas pagkakwartahan ng ikapu ng mga pastor. Dito nga sa Brazil eh, meron dito isang ano eh, yung super ano eh, superstar eh. Sa ano, sa football, superstar ang kita niya sa isang taon, sandaang milyong euro. Sanda, sa isang taon, sandaang milyong euro. Magkano yung ikapunong sandaang milyong euro, kapatid na Josel? 10 million po yung euros yun, Brad Eli. 10 million euro. More or less, 60 million pesos yon Ano? Opo. Tamo, isang tao pa lang, may 60 million na agad yung pastor. Kaya hindi nila mabitawan yung ikapo eh. Alam naman nila, sa panahon pa ni Moses yan eh. No? Kaya yung mga nag kayo ngayon, ang mga pastor nyo ay hinihingan kayo ng ikapo, Nako, sigurado maluloko yan. Kasi hindi yan ang batas ni Kristo. Ang batas ni Kristo, nasa bagong tipan, mag-aabuloy ka, magtutulong ka sa iglesia, ayon sa iyong pasya ng puso, sa iyong sariling kalooban. Ayan. Yan ang batas ng Diyos. Ngayon, ba't ko sinasabi ito? Dahil wala akong pag-ibig, inaatake ko kayo. Yan na nga ang pag-ibig eh. Na ituwid yung mali para wag kayo naloloko. Yan. Naintindihan mo ba yan, kapatid na Joseph? <laughs> Eksakto po yung sinasabi niyo, Brad Eli, sa Biblia. Kaya ang pag-ibig, yung pong ginagawa ninyong ituro yung tama. Eh ito pong iba, kagaya nitong pastor na ito, ang ginagawa po nila, hindi pag-ibig. Galit po yan. Ang pag-ibig nila na sa pera ng tao. Pero yung tao, hindi po nila mahal. Hindi po eh. Ang kanila ay pinatutupad na aral, hindi tama sa Biblia. Utos lang nila, hindi po utos ng Diyos sa ating panahon. E eh, tingnan ninyo ang nangyayari. Mabuti nga po ito na buksan po ninyo, Brad Eli. Dahil dito po tayo dapat matuto mga kababayan. E eh di ngayon pipiliin natin si Brad Eli po. O kaya itong mga pastor na ito na mga kung ano-ano pinagsasabing wala sa Biblia. Pero nagpapanggap na may pagmamahal. Nakakubli sa sagitan. Ginagamit yung Biblia nga eh. Opo. Binabasa pa yung kay Pablo eh. Kahit na ikaw magsalita ako ng wika. Wala naman akong pag-ibig. Ako pare ka, pompyang na maingay. <laughs> Hindi niya naintindihan yung sinasabi ni Pablo. Pag wala kang pag-ibig, walang kwenta ka, walang silbi. Eh ano yung pag-ibig? Yung pag-ibig, hindi nagagalak sa kalikuan. Kaya pag mali, nilalabanan ni Pablo pag mali. <laughs> ngayon, ipipinta mo ba ngayon si Pablo at saka si Kristo? Eh walang pag-ibig dahil inaatake yung mali. Ah, maling interpretasyon yan sa Biblia. Yan, diyan kayo. Along those lines, mga kababayan, ano? mag-isip kayo. Kaya pwede kayo mamili. Iglesia na hindi nang aatake, pero niloloko kayo. O iglesia ang nagsasalita ng prangka, pero nagsasabi ng totoo. Alin ang ikaliligtas nyo? Yung binobola kayo? O yung pinagsasabihan kayo ng prangka na totoo? Na kahit masakit sa inyong tenga, eh sinasabi sa inyo yung totoo? Alin ang ikaliligtas nyo? Alam nyo mga kapatid, kung maalam ka sa Biblia, kung naintindihan mo ang mga teksto at konteksto ng Biblia, hindi ka magagalit pagka pinupo na sa'yo ay mali. Utos ng Diyos yun, punahin ang mali, ituwid ang mali. Yun ang talagang layo ng Biblia. Kaya ipinasulat para magamit sa pagtutuwid sa mali. 3.16 ng ikalawang korinto. Ang lahat ng mga kasulatan na kinasihan ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsansala, sa pagsaway, sa ikatututo na nasa katwiran. Ang lahat ng kasulatan mapapakinabangan sa pagtuturo, sa pagsansala. Ano ba ibig sabihin ng pagsansala? Abay, papahintuin mo yung mali at sa pagsaway. Yun, sasawayin mo yung mali, sasawayin mo yung hindi tama, sasansalain mo yung hindi totoo. Yan ang nasa Biblia. Uh, hindi mo papabayaan na niloloko na yung kapwa mo tao, hindi ka pakikibo na pagka kumibu ka, sasabihin sa'yo, wala ka ikang pag-ibig. Inaaway mo eh, kayong hindi nag a sa'yo. Mali ka dyan, mama. Mama ang inaaway ko yung hindi nag-aagri kay Kristo. <clears throat> Kasi ganun ang sabi ni Kristo. <clears throat> eh ikaw naman, di ka nag aagree kay Kristo. Sabi ni Kristo, magbibigay ayon sa pasya ng puso. Iniibig ng Diyos, nagbibigay masaya. Tapos kasabihin mo naman, ayaw ng Diyos lang bigay. Ang gusto niya, tights. Tinama, <laughs> oh, tinama, alam na alam mong wala sa Biblia. Sinasabi eh, ulit. Di eh, ba? nagsasalita, labag sa Biblia. Hindi kailangan ng Diyos ang bigay. Kailangan ng Diyos tithes. Sino nagsabi sa'yo? Eh nasa Biblia nga, iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. Sukat sabihin mong kontrang-kontra ka sa salita ng Diyos na hindi niya kailangan ng nag, ang bigay. Ang kailangan niya, tights. <laughs> ang tindi ng magligaw nitong mga taong ito para lang kumita ng mas malaki, pare-pareho lahat yung mga iglesia ng ikapu na yan eh. Baptista, Sabadista, puro ikapu, ano niyan. Kasi mas malakas sila kumita sa ikapu eh. E pag ituturo nila yung aral ni Kristo, baka sila kulangin, diosin <laughs> na magbibigay yung mga tao, ay yung mga miyembro ayon sa pasya ng kanilang puso, hindi pinipilit. Magbibigay ayon sa kanyang pasya. Uh, nagbigay ayon sa kanilang sariling kalooban. E di hindi tights. Yan ang aral ng bagong tipan. E ba't kayo, nahahalata ako kayo, puro kayo tights. Bakit? Malakas pagkakitaan yan, tights na yan, kapatid na Joseph. Kahit wala na sa panahon. <laughs> Ayan. Eh ako lang naman ang nagbubulgar nito eh. Hmm? Kasi yung iba, di naman nila pupunahin yan eh. Kaya sa akin galit ang mga tao. Eh, pinapagalit pa lalo. Para wag akong pakinggan. Eh, ka, inaawa yung mga ibang tao. Wala ikang pag-ibig. Hindi ka marunong ng pag-ibig na nasa Biblia. Ang Diyos na pag-ibig, pag, pag mali, hindi siya sangayon. Galitan Diyos pag, pag Galit siya ron. Hmm? <laughs> Ay nakong, Talaga. Kapat